Hello everyone! Iwaray-waray nyo. Andito na sa office. And I'm too early today. Hindi ako ngayon pagod. Because maganda yung tulog. Wala pa 8. Okay. So kayo na bala guys. Actually nagpaagagid ako sa kayo may gusto ko gigkaduan ang lugar kundi nagapaligo ang buang. Tama na nasa likod sa likod ba naman sa exit area kung nagkadto ko to. Then namangkot ako sa Tianggi. Rambal ko, kilala nyo ang buang pag diin siya naga-star. Ang buang bala nga nagahublas-ublas yung paligo. As in hublas, lalaki siya. Okay. So, ang buang, actually, digyan kami sa molo. Sa digyan kami lapit sa Lilo Supermart. Barangay Tapok. Barangay Tapok, no? Tapok mo, no? So, namangkot ako. Tianggi. Hambal nila, ang buang ko nung is taga-digyan man lang. Taga-digyan man lang ko nung. Ay, may bata. Kung actually, abasama niya, taga-jaman lang sa may molo, kaya may bata. I don't know kung sila taga-digya or may bata siya nga taga-digyan, so that's why taga-digyan siya. So, ang tanibal, ang mga opisyales, ang Barangay Tapok, ataga nila sang pag-ulikid pagtulangog basta pag-ulikid ay ang buang na ako kaisa ko nung kapanak ito sila guys gado rin talaga sa kisa tapos one time nagambal ang upod ko nga do may stall na dyan kang prutas nasipa-sipa yung nakakarati na. Abot anong cost ng iya pagkabuang whatever the cost at tani atagan sa atensyon tapos isa ka man kaupo ng bayang gano'n siya ganun gadalagan tapos pagdalaga na gasing-gisingit sa tuliro sa tuliro ko na tsura na. Okay, the main concern is that kung makapanak kitang buang, sino mabakal sang bitadayin kag ban-aid, di ba? Mambas na buang. Siyempre buang gani amo na gani nga dapat ang buang isatagan pag ulikid. Kay makapanakit na siya, kaluoy lang yang masakit ya. Wae na ya sang buang ya. Okay. Ang buang galagaw-lagaw, wala gamas. Pag wala siya gamas, siyempre may tendency nga ma-contaminate siya sang virus. Hindi naman niya maguntat ya ang virus diya sa aton sa Pilipinas, diga sa Lilo, pimilang taton diya ga ECQ, ga MECQ, ga ESQ, ga oh my God. O, diba? Okay. Karon ipakita ko ang video, ipakita ko ang video nga kundiin ang halin dito sa supermarket pakadto diya sa likod exit sa amon ang buang bala nga bayi may isa pa gid ka buang nga bayi nga kung magtudo ang ulan dabala sa tubang kang chowking sa kilid ka mang inasal pag nagtudo ang ulan nagastagnant ang tubig pag nagstagnan ang tubig aba kung ara ang buang mo kalipay kay nga aman galigo-ligo siya di ba ray no galigo-ligo siya. Galigo sa lawas. Siyempre, Diyos ko kahig ko. Maliptos pa tong buang. Buang na gani, nagmasakit pa siya. Okay. Hindi gali ako kambal kung kapang lipstick ako na. Okay, di ba? Okay. Like, atagan sang pag-ulikid sang mga matag-as ng opisyales like the governor
or municipal mayor or city mayor, mga buang galagaw-lagaw sa talan. Kay ang buang pag nag-contaminate ang virus, kay nga daan kung maglakat-lakat sila sa dalan, wala sila gamas. Alam mo, mas wala sila buang na sila gani. Wala sila gamas. So kung makontaminate sila sa virus tapos magiging asymptomatic sila, kaya ang ilang immune system is tamaan kapag no? Maglakat-lakat sila. Pag naglakat-lakat sila, masinggit-singgit sila, tapos ang syempre, ang maagyan nila, syempre, ang virus is airborne. Spread na sa may hangin. Syempre, tendency ganyan mahaklo. Okay lang tadi kung iba nga tawag, mask, proper mask, di ba? Wala. So, amo na bala. Kaluoy ganyan sa buang, mag-COVID pa, buang na ganyan na COVID pa, asymptomatic, manglaton pa. Di ba? So, dapat, dalon sila sa mga pasilidad, bala nga wherein, pwede sila nga bulungon. Kung nabulong na ang mga buang, tagan mo ang buang livelihood, patamnon mo sa bula, patamnon mo sa mga utan, sa saka area, pero bala sa mga priso, ang priso, bala sa sulod prisuhan, okay, sa sulod prisuhan, guys, sa nabalaan ko lang actually, wala mo kaya kasulod, may ara sila, di ba, livelihood. Kaya ang buang niya, tagan ka man. Ilaga yun. May mga offense, gani sila. Pero tagan sila livelihood. How much more ang mga buang? Kaluoy, mga buang. O, di ba? Ay, nagpamutang ako. Isang ano ko. Okay, man ako lipstick. Actually, ang upper is matte lipstick ni siya. Ang upper is the head turn. Tapos ang lower is the man-eater. Hindi ka ako pulido, baten. Mega record. Oh, ba. Okay, balik kita sa buang. Balik kita sa buang. Hi! Shout out ko galing si Ali Bebe nga nag-birthday. And then kay Mors nga tani magpaayo na siya. And I pray for fast recovery, Mors. Okay, way back sa buang. Karon ipakita ko ang video sang paglakat ko dito sa supermarket. Again, ang area kundi nagaligo-ligo ang babae nga buang na sa tubang siya sang Chowking kag sa kili sa sang supermarket kili sang Manginasal. Gastag na nada ang tubig. Da, kumugabi ang ulan. Makalipay sang buang nga bayi. Nagaligo saya. Diba? Kung kaluoy bala guys sa mga bayi nga buang. Kay iba na sila buang na ganigi na rape pa ya. Napaliguan ng buang. Diba? So kaluoy gid ya. So nami gid ya saya nga Next week mabata na siya. nami gid ya ang buang nga dalon sa isa ka pasilidad kung i-treat sila dito. Okay? Today's vlog is finding buang guys. Finding buang. Pero galing wala ko nakita. Kaya na ang buang na mangkot lang ko. Sa sunod, ipakita ko ang pictures ng buang. I-end ko na ang akong video. So, until next time, continue ko ang finding buang. And I would just like to ask Tani, i-like nyo ang akong video, ilantawon, kag i-share, kag as well as subscribe sa akong channel. So, thank you so much guys, and always wear your mask. Ang mayo na pagbutang sang mask. Okay? So, bye-bye for today. Sayo na sip ko. Hello everyone! I'm here na rin ako sa molo. And it's 7:12 in the morning. Kag makadto ako to sa lugar kundiin kay isa galigo ang buang guys. Hey. Nami ang adlaw oh. Ay. Wala ang pandemic. Okay. Tigyan ka kisa sa supermarket. Ang babae, ito lang ang buang.
Bigyan na kisata na. Kaligo-ligo. Kung mag-ulan bala. Kung mag-ulan, stagnant ang tubig. Digyan. Stagnant, digyan ng tubig. Oh. Tapos ang buang nga pa galigo-ligo. Na, digyan na nakisaga paamulya ang paing nga buang. And then, ang laki man niya nga buang, digyan nga nakisa. Pakadtuan ko ang lugar kundi ng buang galigo-ligo. Okay. Sarado pa ang supermart. 7:30 pa na ma-open. I'm too early today. Okay. Pakadto ako. Pakitaan kong buang. Ang ako ni finding buang. Okay. Kailapit na kita sa lugar kundi ng buang nagahaligo. So, mangkot ako. Diin, aside sa digyan kaisa ang buang nagapaligo, diin siya permi, no? Diin sa gatulog. Ang buang ngayon, may pamilya, managulo, dyan sa may hililo, no? Okay, guys, digari guys, sa galigo ang buang guys, oh. I'm on workplace, digya sa likod, sa exit, digya sa galigo ang buang. Wala akong nakita actually. Actual, naligo ang buwan para nakita. Isang upod ko. Madto ko blas dyan. Okay, nabaka nang panakapit guys. Oh, nalagyan kayo sa liyo. Nalagyan yung pipe. Ay, ang siliyaw ba? Ay, wala to. Good morning to. Mamangkot lang ko balada daw. Ang, di ba, kisa may tigulang, may buang diya nga laki. Oo. Taga din ni Aman. Ngayon bata, dara-dalos laro. At taga digyan man lang ragali ang buang. Nga laki, ang galigo-ligo dyan. Oo. Taga digyan man lang stop off. Wala lang. Kayo na curious lang ako. May buang balaan nga nga nagaligo-ligo. Diyan kisa samon nga. Diyan man ako gabra. Na-curious lang. Na-curious lang ako nga may buang bala nga nagaligo. Gani, gaw-baw ba sa nga daan? Di lang pala no, kasi